Nuts. Nuts. Kapag na kaya? Ano? Kenneth, dito tayo na. Dito, port. Ay, meron ka na pa din. Natapos na eh. Natapos. Dito pa lang. Baka may magyaya. Pinang. Wait lang, kain lang ako ng pansit. Yan ang laro? Hindi ka company yan? DXCD. Pinsan ni Kenneth. Nagpa-practice na sir. Tagal pa nga. Labig ko na naman. Ay, wala lang naman.
Ha? 4-3 siya. Tagal kasi yan eh, James. May kaset na kayo? Oo. Sige, ikaw. Ano yan? Pangatlo na ako. Grabe, Justin! Kasi tapo lang siya. Dito na lang tayo. Jordan! Jordan!
Tawag mo ako. Ayun na, okay din. Sige mo. Ayun na. Sige na. Di ba na yan? Dito na lang. Kontay na lang yan. Nakapustahan. Nagala ka ng aso. Uy, siya. O, taba naman. Ano kang buri mo? Kata ano? Third set mo yan? Yan. Third set. The sliders. Ilang set lang? Jaime! Jaime! Sa tayo. Nag-set kami nga noon. Galoy! Meron kami nakaset. Go! Tay! Kailan ano? Jordan, tas Justin. Hindi, ito. Dito ako. Kami dalawa ni Japon. Hindi, dalawa sila. Ah! Wala kasi. Naset ko na kayo. Sino ang kaset niyo? Sa namin. Hindi sa inyo. Si Justin nga. Ano ako din? Medyo dinadagdag ko.
Relax, friend, no? Maliwa ka. Alin na? Hindi na ako nito. Then? Ano po na ang dalo? Hindi ako. Kaya mo sila doon. Diyan na kayo. Kaya mo sila doon. Diyan na kayo sa akin. Wow! Pagka maraming bagay yun. Amat serial. Magkalapat tayo dito. Magkalapat tayo dito. Yes. Sada na ikaw. Nice one!
Ba't hindi kayo naglalaro? Kanina pa kayo nakatambay? Philippines versus China. Philippines versus China. Philippines versus China. Buda. Kunting. Makabuta sa inyo. Buda. Highlight. Ay, shit! Pumalita na, mga bibira. May mga sapatos. Wow! Wala ko yung kilala mo. Itong malati. Original ka. Ito, bantas naman nung pakilok. Pakilok na. Siya lang ito sa batos ng hilo. Apo ito sa batos ng babae. Pareho lang. Pink na. Naud na niyo sir, pa-press ka din. Bakari kasi sali. Sali ko kanukin General. General mo. Kaya ako sali ko rin. Hindi na uwi. Sila nila ka. Doon kami. Doon kami maratang na. Magkano? Wala ko pong sponsor sir. Bakit sila ba may sponsor? Magkano may sponsor? Hindi ako may sponsor. Uy, ne? Sige. Uy, salamat ko. Hoy. Magkata mo ako sa Uy, pwede. Kung di ba ba? Kakatuwa daw tapos nagdaganon. Ano dyan dadalong pa dyan ang tanda ko. Sasabi ko sa lahat. Kaya niya bala dyan. Iyaw na magad dyan. Kaya pala naging kabila. Ay, kabila na tayo. Yan mo kasi. Pero Yalmon, pasakin nyo. Pero mauta kay Yalmon. Ayan ka lang. Ayun na, shuttle. Ayun no. Ano ka? Gamitin natin. Kanino yan? Ewan. Pwede mo rin mag-crack eh. Pwede sa kagagawa. Tapos namo yan tayo panyapin. Kaya mag-set ka ragata mo? Palating na. Dalawa, ang kaba na. Hindi kami kain. Kanina. Mamaya ako na matulog yan. Ang
niya pala siya. Kaya rin sponsor. Ganyan lang ako. Insulin? Extra ko naman. Maya po yung sponsor. Ha? Guri-guri pang maputi. Joke mo? Sir. Sir, ka nga po. At doon kasamgada ka wari. Binipin mo na yung sayo ng pera.